Kabalen! Aranasan nyo ng dimdaming busina darin truck o nanu sake sakay na malaswa o bastos? Lakwas pa siya magbiyay kayo at lalabas ka major highway, siguradong pamilyar na kayo ka rin eh. Aparte king ela masinting pakiramdaman lakwas na para kareng anak, maka makadistract la pareng rin makanining klase na ning busina kareng aliwang motorista. Anya naman ring mapilang memale na may karamdam na kareni, hela ka nung may iyama. Ito ang usungin, ito ang pagkatulahan na din nga, misan, ito ang dadalang kang bengi, siyempre ka, ito ang masigla. Mm, kay, ganit mong na kan, matulala po, pero po ito ang kay, ito sobra na kasi kan, medyo makakailan mo rin pong bagya. Para ka rin, masanting yo. Pero para ka na ako, ayaw er mo rin masanting may at saka malaswang tunog ng busina ng truck po ay nakakarendi po pakinggan po sa daan. Kapabalwan po ka rin motorista. Alila makataluki re, ni rin yung standards na ng Land Transportation Office o LTO at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Basic and Joint Administrative Order No. 2014-01 Bawal na rin motor vehicle at yung improper o unauthorized accessories, devices, equipment at aliwa pang parts. Kung ano yung naka-attach talaga na busina nung meron, when you were able to buy your motor vehicle, dapat yun lang at hindi mo siya palitan. Hindi rin pwede yung exceptionally loud and flashy yung sound ng siren or yung busina mo. Agpangking chief ng operations division ng LTO Region 3, at yung parusang manayaking makanining klase na ning violations. Punishable po ito ng 5,000 pesos. So ganun po kalaki. And aside from that, i-impound um, po yung sasakyan. Kapag na-impound po yung sasakyan, until ma-settle yung payment and until mapalitan and ma-inspect na napalitan na nga or naalis na yung undesirable or improper and unauthorized device. Aparti party pa kanini, ma-confiscate lamu naman gano? Ring horn o na numang maka-attach king sakin a pauso ra king social media ang liwang online content. Inya pa manamuyot na ning LTO Taluki na mo rin standard ng pong guidelines ang may papatupad. Um, so, ang advice ko sa mga drivers is we need to prioritize road safety. So, when we do this, kailangan naka-stick lang tayo sa standards. Huwag na po tayo makipagsabayan sa uso na mag attach tayo ng mga ganitong music para mapansin or maging sensational sa social media dahil ang daan po natin ay napaka-busy. So, marami pong nangyayari dyan in a day to -day and we have a lot of road users So, kailangan po natin um, i-prioritize yun over our contents. Nung sakaling eta, Luki, ela ka nung mabibigla o papalibuntok nung marakapla. wag po tayo magagalit kapag nahuli tayo for the violation of that particular provision na there is a penalty for unauthorized attachment and improper um, attachment of devices and accessories. Punishable po yan at hindi po yan gawa, -gawa ng mga enforcers. So, wag po natin ipagpapalit ang um, road safety. Kaya, Beliana Kanilaw, ako po yung kaya kayong talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.